11 to number 16. 16, tumatawag ng play. May catch sa gitna, pero natapik. Corner para sa number 7, short jumper. Pumasok. Trapping defense ang ina-apply ng systems, pero effective. So, costly turnover para sa number 16 ng Jose Feliciano. Magandang depensa ang pinakita ng Systems Plus. Substitution. 16 out, Manaloto. Pasok si Magsino. Baseline inbound para sa 11. Magandang paso sa 8. So, quick 4 points ang binigay ng Systems Plus. 23, Jose Feliciano. 23, pinalik sa number 1. 8 sa 3. Short. Recover na number 11, Magsino. Side step, may blanca. 8 sa number 16. Outlet pass. Naagaw ng number 8, pero counter steal. Pero may foul para sa number 22. Number 20, inbounding the ball para sa Jose Feliciano. Number 1. Sa number 8. 8, ginugulo na number 16. Sa 20. 20, tumira sa 3. Another short. 16, outlet sa number 7. Wala. 23, nawala ang bola. Naagaw ng 8. Another outlet sa number 7. Short jumper, pumasok na this time. Time out. Jose Feliciano. Trapping defense ang ina-apply ng systems. 11, Magsino. May hawak ng bola para sa Jose Feliciano. Pinasa sa number 1. May double team agad. Number 1. Naagaw na naman. Number 7. 3-on-1. Pero nawala ang bola. Recover ni Magsino. Magsino sa number 20. Sa labas, wala. Offensive rebound. 20 floater. Pumasok. 16, may hawak ng bola. Pineda. Siete sa labas. Wala. Rebound na number 20. Pass break tayo. Naagaw ng number 16 pero nawala. Still, Jose Feliciano basketball. Pinasa sa number 2. Bigay sa 20 po makes sa 3. Bigay sa number 2. 7 seconds to shoot. Does kick out sa labas. Wala. Offensive rebound ni Magsino. Pumake. Blanca. 22. Nasa 16 ang bola. Pinasa sa number 7. May sundot. So, magandang depensa ang pinakita ng Jose Feliciano. Baseline inbound para sa number 11. Systems Plus. Another pass, pero napasa ng depensa ng number 11. Nawala. Nakakuha ng number 23. Sa number 20, huminto. 20 sa 3. Short. Nakakuha ng 22. Sa number 16. Drop pass sa number 7. Blanca. Nawala ang bola. Pero may tapik. Sabi ni Rep. Jose Feliciano basketball. 20 for the inbound. Substitution. 23 out. 20 sa number 11. 11 pa rin. May hawak ng bola. Nawala. 11 sa number 2. 2. Tumatawag ng play. Binalik sa 11. 10 seconds to shoot.
Number 2, spin move pero may foul para sa number 22. Dalawa ka na. Substitution. Magsino inbounding the ball. Pass to number 1. Number 1 nandok sa number 2. Binigay sa number 20. 9 seconds to shoot. Binigay ng pick. Nag-slide ang number 22. Wala. 20. 8 for the layup. Wala. Naagawin po number 8, 21. Ang gandang pasa. Pero may holding foul. Para sa number 22. Second personal foul. Number 1 out. First free throw is good. Second free throw tayo para sa number 22. In and out. Offensive rebound na number 8. Sa labas sa 11. Short jumper. Pumasok. Magsino. Still handling the ball. Nawala. Naagaw ni Tumaliwan. Number 21. In and out again. Offensive rebound ng systems pero last touch ang Feliciano. Sideline inbound tayo para sa number 11. Pinasa sa number 16. 16. Sa number 22. Pinasa sa labas. Shot clock violation tayo. Hindi naman tumama. Continuous ang bola. Wala naman attempt. To number 2. Binalik sa number 16, Manaloto. Number 2. Tumatawag ng play. 11. May pick sa number 22. 11 pa rin. 10 seconds to shoot. Drop pass sa ilalim. Magandang pass ang ginawa ng number 11. 11. Who makes the 3. Humingi ng bola number 8. Di binigay. 21 sa 8. Yumol. Nawala ang bola. Recover. 8 seconds to shoot. 11 sa long 2. Wala. Pero follow up ng pinakamaliit na mama. Number 16 ng system. 20. 11. Stepping on the line na naman ang tawag ni Rep. Substitution. Number 20 out. Magsino inbounding the ball. Pass to number 2. Number 2 calling the play to number 11. So may pick. Pero offensive foul. Illegal pick ang tawag sa number 22. Tatlo ka na. Number 22. Magsino out. Sa corner sa number 21. Recover ng number 22. Put back, wala. 8 Yumul for the putback again. Wala na naman. Yumul again for the putback. This time, pumasok na. Number 10. Pinasa sa number 2. Pero merong line violation. Another turnover. 22 out. Para sa Feliciano. Number 2 out.
Substitution. 16 out. Another substitution. 11 out. 28, Tolentino. Sa number 16. May cut pero di binigay. 28. Cross court. Sa number 21. Ang ganda ng layup. So, number 10. Nawala na naman ng bola. Muntik na naman turnover para sa Feliciano. So magandang depensa ang pinapakita ng system dito sa third quarter. Number 20. 20 may double team. 20 again, pero sa number 8. 8. 10 sa labas, wala. Rebound na number 28, Tolentino. Outlet sa number 22, nawala ang bola. Recover na number 20, behind the back dribble. 8, agawan ng bola. Number 20, nag-dive. Pero last touch ng Systems Plus. A second to cross. A second to cross tayo. One second to cross tayo. $29. 8 seconds violation. Tolentino. Nasa sa corner sa number 16. Tumira sa labas. Malakas. Rebound na number 29. Nawala pero may foul ang number 28. Warning na sa penalty ang Systems Plus. 29. Inbounding to number 23. Number 10. May triple team. 10 pa rin. To number 23. 23 to number 10. Number 10. May hawak ng bola. 10 pa rin. May double team ang Systems Plus pero may foul. Para sa number 21, penalty na tayo. Penalty. First is good para sa number 10. 2 for 2 para sa number 10. 8, Yubul. Pinalik sa number 16. So, na lang ang in-apply ng Feliciano. Hand up sa number 16. Short jumper, wala. Rebound pa rin, wala. Agawan ng bola, nakakuha ng Feliciano. 29. Pinalik sa 8, may double team. Agaw na naman, 16. Touchdown. Inbound ulit. 23. 23 para sa Feliciano pero may holding foul. Para sa number 28. Dalawa ka na. Substitution. 29 out. Penalty na tayo. Substitution. Wala ang first free throw. Second free throw tayo. Pumasok na this time. Substitution. 8 out. Para sa Systems Plus. Calling the play. 21 long 2. Wala. Rebound na number 16. Pasa sa number 20. Feliciano behind the back dribble. May sundot. Naagaw na naman ng Systems Plus. 28. Alahoy na tira pero may pasabit. Foul number 2.
Dalawa ka na. First free throw, wala. Second free throw. Wala pa rin. Nakakuha ng number 22 for defensive rebound. Nawala ang bola. 16. Sa number 7. Wala. Rebound pa rin. Sa ilalim. Sa 3. Wala pa rin. Yumol. Wala pa rin. Agawan ng bola. Nakakuha naman si Feliciano pero nawala ang bola. Agawan na naman. Nakakuha. Nawala na naman. 21. Sa number 16. 16 crossover, floater, it's good. 16 sa number 2. Meron na naman double team na pamarating. Then, bumake sa 3. Binalik sa number 2. Tumira number 20 sa 3. Wala. Rebound na number 3. 21 outlet. Kay Yumu, pero may tapek. Same ball. Substitution. 8 out. 20 out. Si Feliciano. Substitution. 16 out. Baseline inbound, number 9. Sa labas ng 21. Wala na naman. Offensive rebound ng 19 for the putback. Malakas. Number 2. Number 2 pa rin. Ang gandang baling tira. 28. Due. Ganda ng ball. Wala. Blanca. 16 seconds to shoot. Due. Pinasa sa number 21. May pihet. Wala. 28. Sa number 21, nawala ang bola. 9, pumake sa 3, floater, wala. Na-rebound na number 11, Magsino sa number 23, binasa sa number 2, may double team. Pinasa na naman sa wala. So, puro turnover ang nangyari sa Jose Feliciano. So, mukhang upset. Substitution. Upset ang coach ng Jose Feliciano sa mga turnover na nangyayari. Number 9, Due. Dribbling the ball to number 28. Setting the play pass to number 3. Number 3 sumalaksak pero nawala ang bola. May loose ball foul. Second is also good. Due. 3 seconds differential po tayo sa shot clock. Cross court sa number 28 sa 3. Blanca ang inabot. Recover ni Magsino. Number 2. 2-on-2 pass break tayo. Pero last shot, sabi ni coach. 11. Pumake sa 3. Binigay sa number 20. 11 sa 3. Short. Fraction of 9 seconds tayo. Hindi na umabot. At the end of the third quarter, ang score natin, Systems plus 52. Jose Feliciano 34. Ang programang ito ay